dito yung balay yung pagdaydayawan tayo. Sabay ko mataginayon. Handlang ko mga dito nga aldaw, hindi ko mga tuloy-tuloy nga dagiging pinanggap, ito yung may sakin may isa nga idanon tayo. Si palang itakda. Nasa ukon, si Kambing. Atal. Hindi na kayo naawakan. Yung bagkab, sapat tayo yung aming nakabsag. Ako nang namain kasi. Ako nang namain si yung umay ko dito yung at-aris ganta. Pagpasensya niyo kakabsag. Nalipatak si Aldaw. Totoo ko lang. Malikam mo one time Sunday taluhan tayo ngayon pala tikabsag tayo ni kabsag tayo nga susan. Malikam mo nga third Sunday talaga tagta kasi talaga nga yung destination talaga third Sunday sa Kuyang. Buwan talaga ni ibagak ata third Sunday lang sa Tabigaya. Kaso lang, ito na turungan ko matagtakin how. Kasi asugit siya awit ko di Pilipinas, asugit ko na atin ang chance ko nga agpakita kanya dahil ko na so nga paano kumatinhaw. Tapta, tapos talaga pa no, second Sunday tapta. So nga, okay na akong gumala kung tang third Sunday. Nung Diyos ko, di nagkikita kami third Sunday tapta. Padamong pa-MGR kami, awanan na ng mga habol kita pilihan. So kung naksigilat ang tuloy-tuloy, umaya ayan nyo ko na mo. So naturong ko ating ng balay. Agyaman lang pinagpasambay yo, orang kini na darunan iti revelada. Sapay na kung matamatal tapi, palagmay may sakit tumugay, may sakin may kada tayo. Agyaman na. Diyos anak ko, Espiritu Santo. Nembang nagsakatay amin niya kabsa. Kung nagtatay na yung gabi ng pag-adalan ko lang. Nagsubli na. Talaga na kayo kang tanawa. Nagkansa na talaga dito. Subya-subyanan na kadagay ko sa mga nasurat. Ibasak man ulit ikiwan. Juan 18:38. Sabi patay na alaga ulit mga bulita. Hindi na di maskarap sa mga 18:38 magpapangulo ko surat na pagpag. Awang mga klaran. Kung matalaga rin matakmalin. Nana dito 38 saan adito lubong ti ay saan adito lubong ti ayan ti pagariak kinunan ni Jesus. Dito lubong kuma makigubat dagiti pasurot ko tatlo sa anak amayawat kadagiti at tuturay ang higyo. Then saan adito lubong ayan ti pagariak. Isip dapo na silawsod ni Pilato, lukas ka may saka nga ari, nasa oob isang bat ni Jesus. Kaya nakapiti lubong, taklo paliklikap, itutlo. Dunyag kanya, di sa sino man yagda, itutlo. Anya ka di, itutlo, sinawsod ni Pilato. Dala, dito ko rin. Maala natin. Mabahin sa dinabasa 36. Bakit ka ito ba na may sama ka? Sulang ka rin na pang-19 na nag-verify. Anya ka di tipudlo, kung na nagiti 38. So anya ka di tipudlo, sinalusin ni Pilato. Pagpasanti talagi sa uli Pilato, rimuar manen ang napanayan sa kitang tao. Kaya kinunana kanakwala. Awan panggagwak ang mga libre, hindi panakadusa na. Yan kas kaya nung ugali ikesta ti Paswa, waya-waya ka na kayo, timaysa abanon. Kaya ti pati waya-waya ti ari na ditutyo, saan? Isod?
Saan nga iso? Impukawda. Ni Barabas ni kayat ni maysa apulisan ni Barabas. Kalpasan na, pinaalam ni Pilato ni Jesus ket nasaplit na. Nangaramid ka na iti soldado iti korona as sitan sa nagkabit ti ulo na. Kanya. Pinagayanda iti color obi iti nasik ganda agbiyak ti ari na iti udyo iti kunaga sa sada pinumpa. Kakabsat, dahito yung saludsod na dahito yun, dahito na nga dahito saludsod nga anya ka dito po mo. Kanayon mo yung umay kanya kayo dagito yung adal. At ang matapay lang talaga kanya kayo ito, dapay natamot lang kaya hangay nga hanggang makasursurot yung gusto nga inapudno. Ang ay, basta hangay nga makapudpudno nga lang, nga makapudpudno. At kadagi tayo ugali nga, kami dapat namin di kami sumangit tayo na ako natin at katalos. Ino na pumalag, nakikita tayo, pinagiging at pag matandanasan tayo, isip may sangay na hanggang ka makapudpudno ta, at makikita tayo sa baligid. Ano nga tumatara di pangulit tayo, isip may pas-pas, gusto tayo ito. Ang anyang mo nagkita niya, magkagigay kasi guys, isip ko nga, kapag ka nga sumangot ka na ako,